Hi everyone! Welcome to Luto ni Diana! Today, magluluto tayo ng Chicken Bicol Express. Another ulam idea na naman guys, na sarsa pa lang ay ulam na. Tara, umpisahan na natin ng pagluto at ito yung ating ingredients, so please keep on watching. So, ayan guys ang ating Chicken Bicol Express. Pwede nyo na itong iserve kung ganito ang gusto nyo na medyo may sarsa ayon sa nakikita nyo sa video. Ito ay nakasimmer about 12 minutes on medium-high heat na walang takip. At this point naman guys, ayon sa nakikita nyo sa video, nagmamantika yung ating Bicol Express. Na mas gusto ko yung ganyan. Ito ay inabot ng 15 minutes, same din, walang takip at medium-high heat. Tara guys, tikman na natin at huwag kalimutan ang kanin at perfect itong iserve with fried talong, manggang hilaw at pwede din may steam okra kaso wala ako. So that's it guys. I hope you will try this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video. Bye!